yung mga inaat ko na ibon mga kalapatay, hindi to dahil sa ayoko sa kanila mga kalapatay. Pasasalamat to mga kalapatay dahil sa naka 100 subscriber tayo. At yung mga kalapatay, no, ano tayo mga kalapatay? Road to 200 tayo mga kalapatay. At yung mga Yo, what's up mga kalapatay? So ngayon mga kalapatay, no, yun nga mga kalapatay, no, dun sa natin mga kalapatay sa lucky winner natin mga kalapatay sa ibon na pinarapol natin. So ito siya mga kalapatay, ibon natin mga kalapatay. At yung nga mga kalapatay, no, pipick upin na siya ngayon mga kalapatay. At yung pipick up mga kalapatay, taga Punong Maragula mga kalapatay. Buenas sa buenas tong ano to mga kalapatay. Buenas sa buenas tong lucky winner natin mga kalapatay. Dahil siya din yung dating ano mga kalapatay, siya din yung dating nakakuha ng ibon namin mga kalapatay sa Team Aswang mga kalapatay. End of flashback. Sa sa group ng Angeles mga kalapatay, group ng Angeles Pigeon Club Pigeon Group mga kalapatay. At nga may napili na sila mga kalapatay. Kami mga kalapatay. At ito siya mga kalapatay. Par. Par. Ito, pwede malaman ano pangalan mo? Aaron Dalangin. Aaron? Dalangin. Aaron Dalangin, no? Taga saan ka ba? Punong Maragol. So malapit lang mga kalapatay kasi dito kami sa Pandan Haubil mga kalapatay, no? At Aaron Dalangin at yun nga mga kalapatay, no? Yung binigyan namin na ibon mga kalapatay, no? At ito naman ito lang mga kalapatay, no? Ano to mga kalapatay? So stock bird to mga kalapatay. So, pang ano to mga kalapatay? Pang ano namin, pang breed. At ito ka. At ito, napakalaki yung taga, napaka-buenas niya, no? At yun yung mga kalapatay, no? At itong ibon na ito mga kalapatay, pinapakain lang muna natin mga kalapatay. So ito yung update tayo sa mga breeder natin, no? Ito yung mga breeder natin mga kalapatay, no? At yung mga kalapatay, nagpapalakas tayo ng ibon mga kalapatay para sa sunod na race. Yun yung may mga panlaban tayo mga kalapatay. At yun yung mga kalapatay, no? Dito ito yung mga inaasahan ko mga kalapatay. Dito banda mga kalapatay, sa baba mga kalapatay. At yan, pero lahat naman yung mga kalapatay, no? Super quality na rin itong mga to lahat mga kalapatay. Dahil nga sa, yung nga, binili natin ito ng 1,000 city mil mga kalapatay. Super mahal talaga mga kalapatay, no? At yung nga, ingatan mo yung ibon, ha? Ingatan mo, ito, super quality talaga ibon na yan. At sana maparami mo to. At nga siya mga kalapatay, no? Ito, pwede na ba, Ayun na, Ito mga kalapatay, no? Hindi na natin tatanungin siya mga kalapatay sa about dun sa mga kalapatay sa ingatan ng ibon mga kalapatay. Dahil nga nung dati, nung sa Team Aswang mga kalapatay sa group sa GC namin mga kalapatay, natanong ko na siya sa about sa pag-alaga ng ibon. So yun nga mga kalapatay, na baguhan sa pag-alaga ng ibon. At yun nga mga kalapatay, talagang willing mag-alaga ng ibon. So mga kalapatay, no, sorry talaga mga kalapatay din sa mga kalapatay. Sorry talaga din sa hindi nabunot dahil sa yun mga kalapatay, no, naging fair naman lahat mga kalapatay. Meron tayong mga legit na, no, yung mga talaga nag-subscribe sa atin, supporters natin. Hindi rin sila nabunot mga kalapatay, pero ayun mga kalapatay, no, sa next mga kalapatay, sa next raffle natin mga kalapatay. At yung mga kalapatay, sa hindi nalista natin mga kalapatay, hindi natin nalista sa raffle. Ay yung mga kalapatay, no, kumbaga sa ibon mga kalapatay, dumating yung time ng clock mga kalapatay. Nag-clock na tayo sa pagkuha ng mga nag-comment mga kalapatay, no, kasi medyo hindi nagkaintindihan mga kalapatay. Doon sila nag-comment ng mine sa post ko sa Facebook. So ang sabi ko mga kalapatay, meron tayong link. Doon sa link, no, i-click yung link, tapos pag nasa YouTube ko na mga kalapatay, tapos mag-comment ng mine doon mga kalapatay. So doon natin kinuha lahat ng mga kalapatay, no. So bali 21 yun mga kalapatay. 21 lahat yung yung pinag-halo-halo natin mga kalapatay. Syempre mga kalapatay, no, kumuha tayo din ng mga lucky winner. At doon yung mga kalapatay na sa load mga kalapatay, yung nanalo ng load mga kalapatay, no. At isa pa lang naka-claim mga kalapatay. So may tatlo pa mga kalapatay. Kung papanood nyo itong video na ito mga kalapatay, comment down below. Tapos naman mga kalapatay, no, mag-comment kayo mga kalapatay, ilagay yung number nyo. At syempre magpapadala tayo ng load sa inyo mga kalapatay. At yun yung mga kalapatay, no, next parapol natin mga kalapatay, no. Abangan nyo next parapol natin mga kalapatay, dahil magpaparapol tayo ulit mga kalapatay, no. Ayun yung mga kalapatay, na pag dumating ibon natin iba mga kalapatay, magpaparapol tayo ulit mga kalapatay. Kaya yung mga kalapatay, no, tutok lang mga kalapatay, dahil marami tayong ibibigay na ibon dito mga kalapatay, no, para sa lahat ng mga subscriber natin mga kalapatay, no. At yun nga, maraming salamat sa inyo. Nagpapasalamat kami, ako mga kalapatay, dahil nga sa yung 100 subscriber tayo. So mapataas tayo ng pataas ngayon mga kalapatay, no. At yun nga mga kalapatay, no, pataas tayo ng pataas mga kalapatay. At yun na, maraming salamat sa inyo. Tutok lang kayo mga kalapatay para sa next video natin mga kalapatay, no. Sa next video natin mga kalapatay, masali kayo, or ito mga kalapatay, no, yung mga nakapag-register din ng mine ngayon dun sa link na binigay ko mga kalapatay, yun ang kukunin natin lahat mga kalapatay. At yung mga kalapatay, magiging update tayo mga kalapatay dun sa ibon
ipapamigay natin mga kalapatid, ipaparapol natin mga kalapatid, no? At ito yung nanalo sa ito yung nanalo sa ibon mga kalapatid, yun yung ibon mga kalapatid, no? And pipick upin niya na kayo mga kalapatid. So, ano masasabi mo? Thank you. Ayun. Pertigan lang talaga. Ayun, swertihan talaga mga kalapatid, no? Pasensya talaga kayo mga kalapatid. Swertihan mga kalapatid, no? Umiikot yung bola mga kalapatid, no? Umiikot, bilog ang mundo mga kalapatid. Kaya huwag kayo magtampo mga kalapatid kung hindi kayo nabunot mga kalapatid. At syempre mga kalapatid, meron pa namang next time mga kalapatid, malay nyo, kayo na ang sumunod. Pero napaka-buenas ito mga kalapatid, no? Dahil ngayon yung mga kalapatid na sa Timaswang mga kalapatid na yung pang-breed mga kalapatid na stockbird mga kalapatid, siya rin yung nakakuha mga kalapatid nga. Sa dami na nag-post sa Facebook mga kalapatid na humingi ng ibon mga kalapatid, pero siya talaga yung napili at siya uli ngayon nabunot kayo mga kalapatid, no? At yun yung mga kalapatid, no? At yun, ibayan natin, ibibigyan na natin ibon sa kanya mga kalapatid, no? Ayun nga mga kalapatid, no? Mega shoutout sa lahat ng mega shoutout sa lahat ng member ng KFC at sa kay Boss Jazz, yun, coordinator ng KFC, at kay Boss Noy, at syempre kay sa Team Durian. Ayun na mga kalapatid, no? At yun, siguro hindi pa ako makakapunta na ngayon dyan dahil sa sunod na load dahil sa yun nga mga kalapatid, no? Ito nag-breed na ako mga kalapatid. At yun nga, no? Itong ibon natin mga kalapatid, pinapalakas na natin mga kalapatid. Hindi na tatak JMB ito mga kalapatid. Malalakas itong ibon ito mga kalapatid. Pag ito lumipad mga kalapatid, no? Tatagusto ng kalawakan mga kalapatid. Galing sa Jupiter yung mga ibon ng mga kalapatid, no? At ito mga kalapatid, no? Galing to sa Kuala Lumpur mga kalapatid, na panalunan niya mga kalapatid. Sobrang lakas ng ibon na yan. At yun nga, no? So ito, ibibigay na natin ibon sa kanila at bago tayo maghiwalay-walay, no? May baka may shoutout ka? Wala mo kuya. Wala ka shoutout ka. May shoutout ka? Shoutout ako sa mga maragol ulit. Okay. Bunibenas ka dyan sa pulong maragol na yun. Mega shoutout sa lahat ng shoutout sa lahat ng pulong maragol. Kaya sa lahat ng taga pulong maragol. Ito marami, may mga viewers ako ng pulong maragol, eh. Ito makikita nyo magumukha na ito, makikialang nyo talaga yan, eh. Ay, may mga viewer ako ng pulong maragol. So ito na, no, yun, papakuha na natin sa kanya, no. So yun nga mga kalapatid, no, at kukunan, ibibigyan natin sa kanya mga kalapatid. At ito nga mga kalapatid, no. Ito mga kalapatid, no. Yun yung mga kalapatid, yung chicha nila mga kalapatid, no. Yan mga kalapatid. Papainin pa natin ng tubig ng kanal para mas malakas sila mga kalapatid, no. Ito yung tubig ng kanal mga kalapatid, paborito nila mga kalapatid, oh. Ay mga kalapatid, chicha nila mga kalapatid, sobrang nag-enjoy sila. Pakainin mo rin ito ng ano na, masarap na chicha, ha. Kailangan maparami mo rin to. Ayun nga mga kalapatid, no. Ayun mga kalapatid, no. Yung mga ina-out ko na ibon mga kalapatid, no, hindi to dahil sa ayoko sa kanila mga kalapatid. Pasasalamat to mga kalapatid dahil sa naka 100 subscriber tayo. At yung mga kalapatid, no, ano tayo mga kalapatid? Road to 200 tayo mga kalapatid. Yung mga kalapatid, no, sa 200 mga kalapatid, kita-kits tayo uli mga kalapatid. At ito na nga mga kalapatid, no. Kaya wala kang box dyan? Wala akong box, eh. Sa'yo na nga, no. Dapat nagdala ka na ng box. Ito na nga mga kalapatid, no. Ano yung karton na rin? Ayun, karton na lang. Karton natin. Ito ang mga kalapatid, oh. Ayun mga kalapatid, sobrang quality mga kalapatid. At mas guwapo pa, mas maganda pa sa ano to, eh. Mas maganda pa sa asawa ko itong ibon na to. Yun yung mga kalapatid, yun ang mga kalapatid, no. Ito nga. Mamat. Basang-basa ba naman yung kamay? Ha? Basketball. Ay, buenas yan, pag ganyan. So ito mga kalapatid, ito yung kak natin mga kalapatid. Medyo pahit yung kak natin mga kalapatid, pero malakas naman siya kumain mga kalapatid. Purgay mo na lang to, no. Purgay mo na lang siya. So ito yung natin mga kalapatid, ito yung kak natin mga kalapatid, no. At ito nga. Ayan. So yun na nga mga kalapatid, no. At wala na pa kalapatid, natatapusin na natin itong video na ito mga kalapatid. Siyempre mga kalapatid, hanggang dito na lang ito mga kalapatid. At siyempre mga kalapatid, kung mapadala ka sa channel ko mga kalapatid, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, tapos i-hit yung notification bell para mag-updated kayo sa sunod nating mga ibon. Sa next raffle mga kalapatid. Ayun nga mga kalapatid, na napaka-buenas nung mga kalapatid na si Aaron Dalangin mga kalapatid. At yung mga kalapatid, siya yung nakakuha ng gift card natin mga kalapatid sa raffle natin mga kalapatid, no. At yun yung mga kalapatid na patsambahan ng talaga mga kalapatid, no. At napaka-buenas nga ng mga kalapatid ng raffle natin mga kalapatid kasi 21 lang talaga kayo mga kalapatid. Sobrang continue lang mga kalapatid, no. Ilan lang kayo mga kalapatid, no. At yun nga talaga mga kalapatid, no. Siya yung binuenas. So yun na nga. Oo. Ingat siya, ingat ha. Kalawa ko dito minsan. Oo. Ayun nga mga kalapatid, no. At yan, uwi na sila mga kalapatid, no. Safety talaga eh. Sipo na talaga yan.
Ayan. O, ingat kayo ha. Kuya. Sige, ingat kayo. Ano mga kadogs na, tumuwi na sila mga kadogs na. Ang mga kalapatoy. Ba't kadongs? Ang mga kalapatoy, umuwi na sila mga kalapatoy. At yung si Kiadong nandun ha. Kiadong! Kaway-kaway muna. Busy-busy si Kiadong. Mega shoutout na. Ano? Yun, Ronald Enriquez, Janet na, mega shoutout na, mega shoutout na. Ayun na nga, si Kiadong busy doon.